nga po pala si Ginger, Papa Rods. 25 anyos na po ngayon at isang sugar baby. Yung sinusustentuhan ng mga sugar daddy, isa po ako sa mga yon. 17 years old pa lamang po ako, ay tinuruan na ako ng ate Marga ko kung paano magkaroon ng sugar daddy. Isa rin kasing sugar baby ang ate ko. Sa ganitong paraan niya kami binuhay, na dalawa nang lumayas kami sa bahay namin dati dahil sa personal na dahilan. Magaling si ate sa paghut-hut ng pera sa mga nakakakilala niyang mga sugar daddy. Madalas, halos kaidaran ng mga magulang namin ang nakukuha at nauuto niya. Malaki nga rin ang naipon niya dito kahit di siya nakapagtapos ng pag-aaral. Ito na rin ang ginawa niyang kabuhayan at nung sa tingin niya ay kaya na rin gawin ito, ay tinuro niya sa akin yung tinatawag natin na pinagbabawal na teknik. Dapat laging maganda. Mukha at katawan ng puhunan natin. Kaya dapat dito ka unang mag-invest. Parang okay naman ang mukha ko, ate. May kailangan pa bang gawin? Kailangan ko pa bang magparetoke? Saka ka na magparetoke kapag may sapat na pera ka na. Pero sa ngayon, habang nagsisimula ka pa lang, kailangan maganda ka gamit lang yung mga mabibili mo dyan sa kung saan-saan. Tulad ng makeup, hair color, push-up bra? Bukod doon, need mo rin bumili ng glutathione capsules at collagen, syempre. Pero te, okay naman na tong balat ko, di ba? Maganda naman ang balat mo, pero kailangan nating i-enhance yan. Yung mga sugar daddy ko, karamihan gusto nila yung mapuputi. Maputi naman ako Yung puti mo, puting dahil kulang ka lang sa dugo. Ayaw mo yun, kapag nakita nila akong maputla, kusa silang maaawa at bibigyan ako ng pera. Sugar baby ka. Bibigyan ka ng pera dahil matutuwa sila sa'yo at hindi maaawa. Pwede rin haluan mo ng pagpapaawa. Paano? Epekto lang yung pagpapaawa mo kapag inunahan mo ng paglalambing at pagtitig sa mga mata nila. Gusto ng mga lalaki yun. Kahinaan nila yun. Okay, noted. Ano pa? Yung paghaplos-haplos sa braso, huwag mong kakalimutan. Magic nating mga babae yun. Gustong-gusto rin nila yun. Saka huwag mong kakalimutang tumawa sa mga biro nila at hirit kahit sobrang tatay joke na yung mga sinasabi nila. So, kailangan ko rin mag-practice ng fake laugh, ganon? Ganon na nga, pero gawin mong natural. Parang ang hirap naman pekein yung tawa. Sa una, oo. Pero masasanay ka rin. Pati pamimeke ng atensyon, mamamaster mo na rin yan kapag tumagal. Mameke ng atensyon? Madalas, yung mga sugar daddy na yan, kapag kasama mo na, sa'yo magrarant. Dahil hindi nila magawa yan sa mga asawa nilang busy sa mga anak at sa bahay. Kaya ikaw yung shock absorber ng lahat ng rants nila. Makinig ka lang, ipakita mo na kunwari interesado ka sa mga sinasabi niya. Makakatulong din kung kakampihan mo siya lagi. Parang ang hirap naman yata niyan, Ate Marga. Mahirap sa una, pero kailangan mong aralin to kung gusto mong tumagal sa industriya na to. Taray ng industriya na to. Kala mo showbiz yung pinasok ko no? Well, para na ngang showbiz dahil marami kang pag-arte na gagawin. Gets mo? Inaral ko lahat ng sinabi ni Ate Marga. Gusto ko talagang magaling na sugar baby. Gusto kong kumita ng pera tulad ng ginagawa niya. May mga pinakilala na nga ito sa akin at may mga kakilala na rin siyang sugar babies na pinasa sa akin ang ilang sugar daddies nila. Sa una, mababa lang ang bigayan dahil nga baguhan pa lang ako, Papa Rods. Pero nung medyo na-master ko na kung paanong papatiklupin gamit lang ang alindog ko, ay naging madali na lang ang lahat. Ranjit, money is sweeter the second time around. What do you mean?
I don't understand you, my dear. Ay, paano ko ba sasabihin sa kanya na gusto ko magpadala ulit siya ng pera sa pangalawang pagkakataon para maging masaya ako? You know the happiness of the second chances in money? Are you talking about your ex-boyfriend? Do you want to go back to your ex-boyfriend, my dear? Gusto mo na bang bumalik sa kanya? No. Ay, bakit naman kasi ginamit ko pa yung second chances eh? Ranjit, I mean, the money. You know, the money? The money, yes. Makes the world go circle. You mean round? Money makes the world go round? Yes, and money is girl's best friend. You know? I think diamonds are girl's best friend, my dear. Pwede ka naman kasi magtagalog eh. Naiintindihan ko naman. But I want to practice my English, Ranjit. O sige, sabi mo eh. You know, my dear, my English not good, but very, very bad. I am bleeding inside, you know. And if my English again for 2 minutes, I'll dead. Die? Dead. Dying? Whatever. You know what I'm said. You are really funny, my ginger. You make me laugh. You are my favorite sugar baby. Mas paborito na nga rin ata kita kaysa sa mother ko. Konti na lang, malulusutan ko na to. I am favorite of you. If you favorite me, I favorite you too. That is very sweet, my dear. Wait, there's more. If you favorite me, your sugar baby, you know, you give money the second time around. 'Cause, you know, money is my best friend. Oh, you want me to give you money? Again? My dear, is that correct? Tama? Correct! So, you know, no money, no sugar baby. I think that's no money, no honey. I can be your honey. Just send money, my baby. Shucks, grabe parang lyric sa kanta. No problem, my dear. As long as it makes my baby happy, then I am masaya na. I am happy you will give me money. Money is the root of all happiness. What will you do sa pera pala? I am give to the boys and girls selling lanterns on the street. You have a good heart, my dear. And I must say also, you have a good body. I miss it. Pwede send you ng picture mo. Sexy, ha? I will send picture of me if you send money now. No problem, my dear. Wait for it. Send ko na now. Si Ranjit Paparon sa isang Arabo, pero sa Pinas na tumira kaya nakakaunawa na rin po ng Tagalog. Pero kasi kailangan ko mag-practice ng English, pinipilit kong mag-English kahit medyo baluktot. Paparon, karamihan kasi ng mga nagpapadala sa akin ng pera ay may lahi tulad ni Ranjit. Kaya kailangan marunong ang dila kong umi-Ingles. Sila ang market ko talaga. Kontento na sila sa madalas na mapadalahan ko ng pictures na medyo sexy. Galante rin sila, Paparods, kung magbigay. Basta susunod ka lang sa mga gusto nila. Maganda talaga ang dating ng pera sa kabuhayan kong ito. Kaya naman nakapundar na ako ng mga gamit ko. Lalong-lalo na, mag-isa ko na lang sa bahay, Paparods. Nag-asawa na kasi si ate at tumigil na ito sa pagpapaka-sugar baby niya. Marami na rin naman daw siyang naipundar dati kaya nagdesisyon siyang mag-retire na. Tulad ng sinabi ko sa inyo, Papa Rods, ang ate ko nagretiro na sa pagiging sugar baby. Bukod kasi sa edad niya, ay finally, nahanap niya na rin ang forever niya at na-in-love ito sa kanya. Nakakatawa nga kasi na-in-love siya sa isang sugar daddy niya. Malayong-malayo ang edad nila sa isa't isa. Kala ko kasi
Pinatulan niya lang yon dahil galante, pero Papa Rods, hindi pala. Sa lahat daw kasi ng kakaiba ang napangasawa niya. Hindi ko nababanggitin ang pangalan ha. Pribadong tao kasi yun, Papa Rods. Ngayon buntis na si ate sa una nilang anak. Di pa sila kinakasal dahil inaayos pa ang annulment ng lalaki sa una nitong asawa. Pag-ibig. Pag-ibig lang pala ang magpapatigil kay ate sa kanyang kabuhayan. Di ko siya maintindihan doon. Bakit ko naman uunahin ang pag-ibig kaysa pera? Papa Rods, medyo malabo. Oo nga pala, Ate Marga. Baka naman pwedeng samahan mo ko sa Tuesday. Papasalon lang ako, tsaka magpapalinis na rin ako ng mga kuko. Yung isang sugar daddy ko kasi, may fetish siya magandang paa. Nakakainis, gagastos tuloy ako sa pagpapapedicure. Eh di ba nga, sabi ko naman sa'yo, investment ang itsura sa kalakaran na yan. Saka di ako pwede sa Tuesday. First anniversary namin ng honey ko. Lo, 1 year na kayo kaagad? Eh kailan lang naging official yung relasyon nyo? I mean, anniversary kung kailan kami unang nagkakilala. Ah, kung kailan mo siya unang hinuthutan ng pera. Uy, tumigil ka nga dyan. Mamaya marinig ka pa niya. Nakakahiya. Hindi ko talaga maintindihan hanggang ngayon kung paano mo binitawan yung pinagkakakitaan mo para maging asawa at nanay. Hindi kita maintindihan, hindi ko magets. Maiintindihan mo ako kapag na-in-love ka na. Lahat, isusuko mo kapag nangyari yon. Ha, malabo yan. First and last love ko ang pera, no? Sus! Ganyan din yung sinabi ko sa mga kasabayan kong sugar baby nung nag-retire sila at nag-asawa. Pero eto, tingnan mo asan ako ngayon. Nandito sa kusina mo at nagpapaka-corny. Aray, akin naman. Huwag ka namang mangurot. Kakapascrub ko pa lang masyado pang sensitive yung skin ko. Paka-arte mo? Ikaw nagturo sa akin kaya nito. Oo na. Pero ikaw, Ginger ha, makinig ka. Pansamantala lang yung pag-sugar baby mo. Kapag sapat na ang kinita mo, ay mag-invest ka na sa negosyo o sa kung anuman para makapagsimula uli. Sus, bakit ko pa gagawin yon? Easy money kaya dito, no? Tandaan mo, di yan pang matagalan. Kapag nagkaedad ka na, di ka napipilahan. Hahanap na sila ng mas bata at mas dilaylay ang dibdib. Grabe ka naman ate, huwag mo naman akong takutin. Di kita tinatakot. Sinasabi ko lang sa iyo ang totoo. Saka mas maganda nga kung bago ka magretiro dyan, mahanap mo na yung lalaking magmamahal sa iyo at mamahalin mo para mas lalo kang ma-inspire na magbagong buhay. Nakakakilabot po. Huwag pong usapang pag-ibig ang gawin natin, okay? Ayoko niyan, hindi ko gusto yan. Pera! Pera ang gusto ko at habang bata pa ako, gagawin kong lahat. Makatasan ko lang ang bawat lalaking mahuhumaling sa alindog ko. Hindi ako naniniwala sa pag-ibig. At mas lalong di ako naniniwala na uunahin mo pa ang puso kaysa sa utak mo. Ang hirap na ng buhay ngayon, no? Di mababayaran ng pag-ibig ang bills ko at luho ko. Hindi pwede, kaya kayod pa rin ako sa pagiging sugar baby. Ay isang araw nga, Papa Rods, may nakilala ako. Si Herman. 45 years old. May asawa. Sa lahat ng mga nagiging sugar daddy ko, siya ang pinakagusto ko. Suwabe, prangka, at talaga namang derechahan. Wala nang paligoy-ligoy pa. Alam niya na kung ano ang kailangan ko sa kanya. Di mo na ako kailangang bulahin para bigyan kita ng pera. Uy, hindi naman kita binobola Sinasabi ko lang ang totoo. Ginger naman, pangatlo na kitang naging sugar baby. Alam ko ng galawan nyo. O di ikaw na yung nakapag-masteral sa pagiging sugar daddy. Oh, bakit ka naman nagagalit dyan? Hindi ako nagagalit. Tsaka, bakit ka pala mag-sugar baby kung alam mo naman pala na bobolahin ka lang at pera lang ang habol sa'yo? Dahil kailangan ko ng kasama. Bakit? Hindi ba sapat ang asawa mo para samahan ka?
Ano ba sa tingin mo madalas ang dahilan kung bakit naghahanap ng ibang babae ang mga sugar daddy? Kung bakit sila willing lumustay ng pera? Well, gusto nyo ng bata. Mas fresh kaysa sa mga asawa nyo. Atensyon, pakikinig at suporta. Yun yung kailangan din namin bukod sa katawan nyo o kung ano man. Huwag nga ako, Herman. Sinong niloko mo? Madalas di na yun na ibibigay ng mga asawa namin. Kaya naghahanap kami ng iba. Di kami sinusuportaan sa mga gusto namin. Di nakikinig sa mga hinaing at plano namin. Ni mayakap nga di na rin nila magawa sa amin. Lalaki eh. Oo, mukha kami matatag pero kailangan din namin ng ganun. Lalo na yung emotional support. Kung magpapakatotoo kami, yun talaga ang kailangan namin kaysa magpapainit ng katawan namin. Okay. Bakit ngayon bigla kang walang masabi dyan? Kanina ang daldal mo. Wala naman. Ngayon lang kasi ako nakarinig ng ganyan sa... Sa ibang mga sugar daddy mo. Oo na, marami na akong sugar daddy. At wala namang problema sa akin yun. Magpaligaya ka ng ibang lalaki, okay lang. Di naman kita sasakalin at sasabihin na akin ka lang. Wala tayong relasyon. Basta ibigay mo lang ang kailangan ko. Okay ba tayo ron? Nakakabigla ka ha? Masanay ka na. Diretsahan akong tao. Prangka at totoo. Gusto ko, ganun ka rin sa akin. Walang problema. So paano ba to? Naparami ako ng kain. Hindi na kasya tong pantalon ko sa akin. Bikini man. Pwedeng bilan mo ako ng bagong mga pantalon. Tsaka groceries na rin. Bakit kailangan may groceries na kasama? Sabi mo maging totoo ako sa'yo eh. O maging prangka. O ayan, kailangan ko rin ng groceries. Ang labo kasi ng segue mo. Pantalon tapos napunta sa groceries. Aaralin ko pang ayusin yung mga segue-segue na ganyan para makatulong din sa ibang sugar daddy ko. Iyaan mo. Gagabayan kita. Iba nga talaga si Herman, Papa Rods. Madalas kailangan lang niya na makakausap at mapaglalabasan ng sama ng loob. Sa tuwing magkakaroon sila ng problema ng asawa niya o di naman kaya, stress siya sa trabaho. Wala pang nangyayari sa amin. Tuwing nagkikita nga kami, madalas ay wala akong ibang ginagawa kundi ang makinig sa kanya ng taimtim. Hindi peke ang pakikinig ko ha. Totoong nakikinig ako sa kanya dahil sobrang naging interesado ako sa kanya. Paborito ko talagang sugar daddy. Paborito ko talaga siya sa lahat ng mga parokyano ko kahit sabihin pang siya ang pinakamababa kung mag-abot, Papa Rods. Sinabi ko sa inyo kanina na sa lahat ng mga sugar daddies ko ay si Herman ang pinakamaliit magbigay. Madalas nga kapag nagkikita kami, pinag-grocery lang ako nito at di pa aabot ng 2,000. Madalang na nga kami kung magkita pero yun lang ang mapapadala ko sa kanya o mapapala ko sa kanya. Nilibre niya rin ako sa mga fast food at di aabot ng 500 piso ang ginagastos niya. Kapag uuwi ako ay di niya rin ako hinahatid pa. Sa halip, binibigyan na lang ako ng 100 pesos para pang taxi. Lugi pa nga ako, lalong-lalo na at malayo-layo ang napipili nitong lugar para mag-meet kami. Una pa lang, di ba dapat iniwasan ko na siya dahil nga syempre, wala siyang halos maibigay sa akin pero naisip ko, sayang din naman yung mga pang-grocery na binibigay nito sa akin. Saka sa totoo lang, ne-enjoy ko siyang kasama. Ang sarap niyang kakwentuhan. Matalino siyang tao, kaya naman marami ako natututunan. Pero kapag nahuhulog na ako sa mga ganong kwentuhan ay bigla akong mapapabalik sa realidad at magiging sugar baby ako muli na nangangailangan ng pera. Kanina ka pa nakabusangot dyan ah.
Ayaw mo ba yung spaghetti at burger mo? Eh kasi naman nakakasawa. Ito na naman eh. Fast food na naman tayo. Sabi ko naman sa'yo, umorder ka ng 2-piece chicken. Ay nako, kahit 2 or 3 fish chicken pa yan, fast food pa rin tong pinagdalhan mo sa akin. Ano namang masama ron? Anong masama? Talo ko pa ang bata eh. Baka naman pwedeng dalhin mo ko sa mga mamahaling resto. Sa susunod na. Lagi mo nalang sinasabing sa susunod na, pero hanggang ngayon wala pa rin. Pati yung pangako mo sa akin na bibilihin mong bag tsaka sapatos, wala pa rin. Kahit nga yung singsing na pinakita ko sa'yo sa FB, hanggang ngayon wala pa rin eh. Gipit pa ako ngayon eh. Pwes, kung gipit ka, di wag kang mag-sugar baby. Mag-ipon ka na lang. Huwag kang alis. Ito naman. Kala ko kasi na-enjoy mo na kasama mo ako kahit na di ako kasing galante ng ibang sugar daddy mo. Aminado naman ako nag-e-enjoy akong kasama ka. Masarap kang kausap. Tsaka hindi ko kailangan pikein yung mga tawa ko kapag nagjo-joke ka. Yun naman pala eh. Pero tandaan mo kung anong relasyon meron tayo. Sugar daddy kita. Sugar baby mo ko. Akala ko ba alam mo na ang kalakaran dito? Alam ko naman. Kaya lang kasi tulad ng sinabi ko sa'yo, gipit pa ako ngayon. Di ako makatsyempo para makapagbawas ng pera sa ATM ko kapag sahod. Yung asawa ko na kasi ang may hawak eh. Kaya ayoko lang questionin niya ako kung saan ko dinadala ang perang wini-withdraw ko. Kaya hanggang 2,000 ka lang, ganon. Huwag mong nilalang yan ha. Kalahati ng allowance ko yan sa trabaho. Pero ayan, binibigay ko sa'yo. Effort yon. Hindi ko kailangan ng effort mo dahil hindi naman kita jowa. Ang kailangan ko, pera. Promise, babawi ako sa susunod. Yung mga kailangan mong damit o kung ano man, sige, orderin mo na online. Bakit online pa? Gusto ko sa mall. Mas mura online. Saka sakto. May ilang araw ako para makadiskarte ng pera bago mo mabayaran yun. Basta COD ha. Paano kung wala ka palang pambayad? Magagawan ko ng paraan yan. Ilang araw naman bago yan dumating, hindi ba? Kaya ko yan. Siguraduhin mo ha. O-order na ako ngayon habang kumakain ka dyan. Ikaw, hindi ka na ba kakain? Di na. Mukhang mas mabubusog pa ako sa pag-a-add to cart ng mga damit kesa sa maputlang spaghetti na to. Naniniwala naman ako sa sinabi ni Herman na babayaran niya ang lahat. Kinumbinsi pa nga ako nito na may darating siyang pera. Babayaran na raw kasi siya nung umutang sa kanya, nakatrabaho niya, na mas gaganahan akong umorder ng umorder. Lahat ng may 5-star reviews sa online ay binibili ko kaagad. Kahit di naman ako sigurado kung maganda nga ito sa personal kapag dumating. Basta masaya lang ako dahil sa wakas, umaakto na bilang sugar daddy, ito ngang nahanap na si Herman. Mauna na ako ha. Huwag mong kalilimutan yung perang pambayad sa mga in-order ko online. Teka. Huwag ka munang umalis. Bakit na naman? Baka naman pwedeng samahan mo ako mag-check-in. Bigla kasi akong nahilo eh. Naparami ata ako sa soft drink na ininom ko. Sus! Alam ko na yan. Kala ko ba gusto mo prangkahan? Bakit hindi mo masabi sa akin na gusto mo may mangyari sa atin? Ikaw talaga. Mas prangka ka na sa akin ngayon ha? Magaling kang teacher eh. May pambayad ka ba dyan? Tsaka siguraduhin mong dodoblehin mo yung bayad ng taxi ko ha? Basta ba gagalingan mo eh. Magaling ako no? Magtanggal ng hilo? Gusto mo hiluhin pa kita lalo eh. Siya tara na, para bago gumabi makauwi na ako. Sige, tara na. Papa Rods, nung pagdating namin doon ay hindi si Herman ang gumising sa akin. Masaya ba kita? Sobra.
Ay, Oh, saan ka pupunta? bibili lang ako ng gamot dyan sa drugstore. Eh, di ba pwedeng mamaya na lang? Sabay na tayo. Baka magsara na eh. Dito ka muna. Sayang naman yung 4 hours pa. Ipahinga mo muna bago ka maligo. Alam kong napagod ka. Baka ikaw. O siya, mabilis lang ako. Babalikan kita agad ha. Umorder ka na dyan ng pagkain na gusto mo. Ako nang bahala magbayad mamaya kapag aalis na tayo. Yung pantaksi ko ha, baka makalimutan mo. Sabay naman tayo mamayang lalabas eh. Iaabot ko na lang sa'yo mamaya. Magpapabarya pa ako eh. O sige, bilisan mo. Iidlip lang ako dito tapos dapat nandito ka na kagad pagkagising ko ha. Oo, mga 20 minutes lang nakabalik na ako dito. Kapag mas maaga ka makakabalik, may premyo ka sa akin. Kaya ko atang gawing 10 minutes lang. Matulog ka na dyan. Ako na bahalang gumising sa'yo mamaya sa paraang magugustuhan mo. Landi mo? Pero hindi si Herman ang gumising sa akin, kundi ang housekeeper ng pinag-check-inan namin. Tapos na raw ang oras ko. Napabalikwas ako at hinanap si Herman pero wala ito. Tinawagan ko siya pero hindi ito sumasagot at maya-maya ay hindi ko na siya makontak pa. Nagpa-extend ako ng 2 oras pa dahil wala akong pangbayad. Nagkataon pa kasi na naiwan ko ang wallet ko sa bahay. Tinawagan ko ang ate Marga ko para tulungan ako. Sinundo ako nito sa hotel na iyon. Tinawagan ko muli si Herman nang makarating na ako sa bahay pero wala na talaga. Ilang ulit ko siyang tinawagan. Chinek ko pa nga ang FB niya pero biglang nakablock na ako. Gigil na gigil ako sa kanya, Papa Rods, na scam ako ng sugar daddy ko. Ini-scam na nga, ghosting pa. Double kill talaga. Pero sobrang inis ko ay nakalimutan kong i-cancel ang mga order ko online. At saka ko lang naalalang mga iyon nang isa-isa na silang dumating sa bahay. Wala akong ibang magawa kundi bayaran mula sa sarili kong pera. Hindi ko alam kung nasa na si Herman ngayon, Papa Rods. Di ko alam kung siya ba talaga ang karma ko. O sign lang ito na dapat ay tumigil na ako sa pagiging sugar baby ko. Di na rin ako nag-effort na hanapin siya. Bahala siya sa buhay niya. Sana, sundan na lang siya ng karma niya at di siya patulugin. Scammer na. Ghoster pa. Ako ang inyong kabarangay forever. Si Ginger. O ano nga yan? Sugar baby pa more.